Okay mga kabro, so meron tayong nakuha package ngayon from Shopee. Salamat Shopee. Ayun, so actually gusto nyo ito. Ano ba ito? Okay, dito ito. Unahan, baka mabutas. Baka madali ko yung dito. Okay, initially ayos gusto ko yung packaging niya. Kasi ayun guys, makikita nyo, ang kapal na nung naka-dual layer na yung bubble wrap, and then kasama na yung kanyang original wrap. Okay, so yun, sa labas kitang-kita na natin yung katulad ng sinabi dun sa kanilang ads, may video siyang combination lock. Sabi ko parang ang liit. Ayun pala siya. Malaki pala. Mamaya ikukwento ko sa inyo kung bakit ko siya binili. Traveling bag, pero gagamitin ko na siya for traveling bag, pero mainly kung bakit ko siya binili is because tanang! Dito. So hindi guys, kasi airsoft lang to. Airsoft is just an airsoft. Airsoft lang to. Okay. So, originally, the reason why I bought this bag is gusto ko siyang doon ko gusto ilagay itong unit ko. Kasi I'm looking for a smaller bag using sa motorcycle. Okay, so ito yung gang bag ko originally. Oh. The problem is, the good thing about this one, it can accommodate 2 rifles. One longer rifles about mga 85 centimeters, and another shorter version na rifle, which is yung pinakita ko sa inyo kanina, kasi siya dito. The problem is, kapag nakakotse ako, okay to. Pag nakamotor, medyo masyadong bulky and very obvious. So I'm looking for another bag that I can use para kahit nakamotorsiklo ako, I can bring my units. So pwede siyang normal traveling bag on the side. Pwede siyang bitbitin. So kung nagigets nyo yung sinasabi ko, you can use it as a cargo bag. So, wala kayo nakikita. Yun yung isang ginusto ito guys. Kasi nga, this is a knapsack. There you go. Didemo ko ito isang beses pa, para mas malinaw. Yan. So, this is the basic. Kapag gusto mo siyang gamitin as a cargo bag sa likod ng motorcycle ninyo, pag long travel kayo, so ayan siya. And then, kapag tinagal mo na siya sa motorcycle mo, you can also use this as a knapsack. Ta-da! There you go, guys. Ayan. So, comfy. Pero sabi ko, still okay pa rin. And then yung pala guys, itong cover, so, pag binakas mo siya, i-roll mo lang. Out. And then, ayan. May velcro na nakaabang doon. So, wala. Ayan. So, it's a knapsack. Let's check it out. There you go. Ayan. So, ayan siya guys. So far, wala pang load yung bag pero looks like comfy. Let's try. Sana pumasok. Hindi siya kasya. At nalulungkot ako. Ayun! Nagawa ng paraan! Ayun! Uy! Pwede! Yun! Kumasya siya guys. Di ko alam kung paano. Based sa sinukat natin sa labas kanina, kulang siya. Pero sa loob, hindi siya pansin. Pero pasok siya. Ayan. Swak na swak. Yes! Alright! Actually, yung isang dahilan kung bakit mas prefer ko sana yung top opening compared sa side opening. Although okay naman, nailagay ko rin naman siya. Nag-fit naman siya. Yun na, mas madali lang siyang ipasok at kunin kung top opening siya. Yan. So, yun yung isang dahilan pala guys kung bakit ko ni-expect na sana top opening. Okay mga kabro, so yun na. Nag-testing ako nung mga niyadala ko. Dito ako natutuwa talaga.
This two handle sa magkabilang dulo. So, check natin kung ano yung mga nilagay ko sa loob. Intendedly do sa sa aking pagpunta sa game site, which is yung mga gamit ko for airsoft. So, ano-ano ba yung mga nailagay at sa loob? Check natin. Okay? So, side natin, bukas natin. Unahin natin pala ito sa gilid. Ano-ano mga naipagkasya ko sa loob. So, ayun, yung battery charger natin. I-rearrange ko pa naman din yan sa mga kung ano yung mga perfect spot nyo sa loob. Ito, napakalaki pa ng space. Ang dami pang pwedeng ilagay. So, yung battery charger ko, may standard chiclet ba tawag ito? Tootsie battery. And then, yung aking bar, battery din po yan. May casing lang. Doon sa aking M4 na mahaba. Okay, battery charger, sling, rifle sling, yung anklet niya. And then, I have here M4 magazines. Again guys, this is airsoft. It's not a real gun, not a real steel. So, ano bang laki dyan? Laki pa na yung So, 4, ano ba? Yes, so, 3 high cap magazines and 1 mid cap swak doon. Actually, malaki pang space, so pwede ka magdagdag. So, ito sa part na to, yung ilagay natin sa ngayon, sa ngayon. Medyo mabilisan lang din. Yung basic essentials ko lang, magmamadali ako yung madadala ko sa game site. And then, yung main compartment natin. Okay, let's open it up. And, yun nga. Naging double purpose, pasok yung vest sa loob. So, yung vest is naging ano na rin siya. So, what's inside is my Glock 17 handgun, yung aking sidearm. So again guys, this is airsoft, not toy gun only, toy gun. Customized war belt. So, kaya sabi kasi ako lang gumawa. Yung ating M4 unit, yung ating biniyak, kasi nga mahaba. So ngayon for lang to, for testing lang. Pero sa actual to, pag dinala ko siya, may balot to guys, may sarili siyang balot. Bakit ating binili ito is this one. Yan. Ito, hindi ko na kailangan disassemble. So, kasya siya. Ito yung miniature natin kayo na parang alanganin pero nagkasya naman. Vest. Ayun. Ang ating vest. Yan. So, nagkasya yung vest natin sa loob. Okay guys, so, pakita ko sa inyo ano yung mga nailagay natin kayo sa loob. Okay mga kabro, so ayan. Yan yung nailagay natin kayo na sa loob ng bag ng ating kaka na outdoor bag. So, I have my vest. And nandiyan sa taas na yan. The vest, the chargers, the batteries, and 4 na M4 magazines, 1 sidearms, war belts, 1 M4 na dismantle sa dalawa dahil medyo mahaba. And then, yung aking M4 na stubby, yung tank. So, mas maiksi. And then, pasok siya doon sa bag. So, that's everything na nailagay natin kanina. And guys, surprisingly, there's still more space inside. So, I can still insert some of my items, mga small items like the mask, iba pang gears, the gloves, sa shirts. Actually, I have a slot pa for my gears and shirts and everything. Okay guys, so thank you for watching and hopefully subscribe and like my YouTube channel and sana tabayanan niyo yung mga ipopost ko pa. During my motorcycle rides, travel vlog, mountaineering, outdoors, airsofting, off-riding and trail riding and everything. Anything under the sun. Basta lahat ng mga natin. So hopefully makapagbigay ako sa inyo ng mga videos pa in the near future. Thank you guys!